strawberry plant here. Pero hindi po to strawberry. Nilagay niya lang po yung strawberry at saka raspberry sa loob na sa ibabaw ng plants. Ang cute. So, at may kamote din po. Show to them because yung kamote. Yes, we have a kamote inside the ayan po oh. It is hydroponics kamote po. Yung sa tubig lang po siya nilagay. Ayan po oh. So, ang malaki na po siya. Ayan. Hydroponics kamote lang po. Nandyan sa so I'll show to them baby the other plants. Ito po yung baby monstera namin dati kung natandaan nyo. I-show na namin to dati pero pa siya, small pa siya. Pero ngayon malaki na siya. Ayan po. Hindi pa siya nalinisan. Pero well maintained po yan sila. Natutuwa talaga ako sa kaya andyan sa fiddle fig namin. Yung fiddle fig namin po mataas na din. Ayun. Ayun. So, ito yung fiddle leaf. Ayun. Yun naman. Ayan. Ito naman po yung damp cane. Tingnan nyo po. Tingnan nyo po. Yan. Ang laki-laki niya na po. Diba? Yan. See? Ang laki-laki niya na po. Super siya. Super bushy na siya. Napaka na siya. Gusto ko talaga to. Ang bilis niya talaga umano. She grow very fast din, no? Watermelon. Ang ganda ng niya. Ang ganda ng leaves niya oh. So, niya ang taba. Ang bilis niya ang bilis niyang lumago talaga. Ito naman yung philodendron namin na silver sword. Ito yun. Dito pa sila naliguan. Pero tinatubigan ko lang. Dami kasi nila. Kaya nakakapagod. Ito yung This? philo din to. Imperial. Red Imperial. And this one was Ayun pa yung isa. this. Hindi yan monstera. Philo din yan. Ayan. And this one is my favorite when it blooms. Ayan, doon muna. Tapos ito si Red Anthurium kaso wala nang hindi pa siya nag-bloom. Hindi pa siya namumulaklak. Hindi pa siya namumulaklak. Ayan. So, ayan yung plants dito na corner. na corner. Mayroon din po tayong plants. So, okay, Clean, tell them why you like plants. Because it gives us oxygen.
like have plants inside the room? Yes. How it what is the effect of the plants to you? It gives me more oxygen and it's very nice. It's very sweet. And It's beautiful. you like plants. Yes. So are you suggesting to our viewers that they can also have their own plants inside the room? Yes. How to take care the plants? Give them water every 2 to 3 days and make them have sun. So guys, sometimes kasi minumove po namin yung madumi po yung yung isdaan ko, hindi ko pa naninisan. Minumove namin yung plants dito na area. Kasi dito kasi na area, ayan o, may sunlight siya. So, change ko po sila ng position para makaano din po sila ng sunlight. Kasi yung iba parang naano siya. Kasi taglamig na yun dito. Yung hindi siya masyadong na ilawan. Kaya ganun po yung nangyari. Ito lang yung mga plants namin. Hindi po siya. Ay, dito po pala. Ito, mga bago pa mga bago pa lang po siya. So, ayan po. So, Client, what is your favorite plants from all of them? So, This so that is the dumpkin, the most favorite plants of Client, guys. Ayan. Why you like that plants? because it's a big plant and it looks like a watermelon, and that's one of my favorite fruits. You like watermelon?
Bye.